Good morning mga pangit. It's February 3, 6:57, 8 degree. Kita naman 'di ba? Yosh, kita din yung pangit kong mukha. Hey, lamig dito. Sugat-sugat yung kamay mo. Tapos, may liwanag na konti. Isang pinto galing sa loob. Tiyang. May salamin dito. Parang tumatang dilim. Bakit tayo? Sa bagay. Yung kitchen. Tapon pala tayong basura. Dito, may basurahan dito sa malapit. Ayun, ang hirap palang gumawa ng vlog. Dapat may nakahanda ka ng video edited, tapos i-upload mo na lang. Yan, akyat tayo sa hagdanan or kaidaan. CR. Isang CR sa taas. Tapos, isang kwarto dito. Isa din kwarto dito. Isa din kwarto dito. As in, kakagising ko lang. Ohayo gozaimasu. Ha? Lagayan ng mga stock. Tapos, buksan natin ang ilaw dito sa isang bahay. Isang room. Silipin natin kung pwede na tayong magsampay. Oy, host. Sentaku sushimasu. Tcharan. Wala nang ulan. Ganda ng bahay nila, no? Sana ganito din bahay ko. Oh, tumunog na ang alakan. Yun, bundok. Papuntang Nagano daw. Oops. Jitako. House Jitako. Diba? Good morning, ohayo gozaimasu. Oh, kapitbahay ko. Ohayo gozaimasu! Hayo desu ne.